Masdan nyo na lang po ang view Legazpi. Grabe. Yan. Amazing. For the first time. Wow. So yan mga kabikulangan, naglilibot kami dito sa Puro, dito sa Sawangan Park, Legazpi Boulevard. So yan, ang oras natin is 3:36. Ganda. Doon sa may unahan, nandun yung park. Pag gabi, grabe yung tao doon. Sabi. Sabi. Kwento. Ayun sa kwento. Puro story jokes. I-ano mo na lang, pasa mo na lang map. I-ano mo lang, diba ito? Stability niya kasi yung dilaw. Pag nag-video ka, kailangan naka-on yung dilaw. Para stability. Pangit ko dito. Kahit yung cellphone ko. Kahit yung cellphone ko. Yan, ang haba ng tulay na ito. Ayan si Mayon. Aking pagkakaalam, itong tulay na ito ay 2 kilometers, 2.5 kilometers. Wow. Based on your Statistics. statistics. Survey. So yun mga kabikulan na may namimingwit. Parang ang daming isda dito, no? So ayan, sino yan, Kois? Siya na yan. Lapu-lapu. Ating bayani. Na-declare ba siyang bayani natin? Si Lapu-Lapu. Actually, I don't know. Parang ano yata. Para siyang yung yung nasa Samar. Nasa ito yung MacArthur. May mga bilihan din pala dito. Oo, mga ano. May mga bilihan, yung Bantay na pulis. yun. Yan. Hello! Shout out sa inyo, ma'am. Ala raw. Wala. Nagulat. Wala nakita sa Ganda ng video. camp, Kois. Ganda, no? Pwede mo siyang isum ng bali. Isum ng bali. Alpha Medical Society. Saka malinis. Paligid niya. Siguro pumasok dito. Pwede kaya. Nakamotor lang naman. Motor lang siguro. Baka parang Yo, yo, yo. Wow.
Ganda rin dito morning, no? Ang pagbuka ng ano, araw, kaya paglubog. Daming nag-jogging dito. Baka dito magawa mo yung pag-jogging. Baka dito ako makapag-jogging. Alas 3 pa lang, alis na tayo doon. Anong klase? Lalo ko pa naman mag-jogging. Baka dito na maganap. Layo. Hindi naman tulay yun. Bro, ganda. Yan, manood na lang po kayo. Tamang panood na lang sa napakagandang view ng Legazpi. Bicol, Ruas Boulevard. Ito po, sabi nila Sawangan daw ito. Sawangan Park. Ang lawak. Daw nakapag-video mula dun sa umpisa. Pagpasok namin. Legazpi Boulevard. Legazpi Boulevard. Ay, nag-search lang kami sa YouTube. Kasi may pasyalan pala rito. Yan. At hindi ko rin alam kung saan napatungo itong kalsada na to. Yun. Ayun. Pier. Di ko na alam kung ano nang meron dito. Wala ano dito. Wala na. Hindi ko alam. Parang San Juanico Bridge din ang ano eh. Parang San Juanico Bridge din yung magkakatulay. Grabe, ang ganda. Oh. Tinulayan dito. Ang ganda. Yaw, tatanong mo kaya si Lolo Yaw kung saan patungo ito. Saan patungo to? Saan ho? Saan kayo pupunta? Saan punta nyo? Wala, Pasyal wala. lang. Lamba, yan boss. Pasyal? Lamba, doon. Lamba? Sa balik. Lamba, Legazpi. Malakno. Pwedeng, pag gano'n, ikaw, pamilya, Legazpi na naman. Pumasyal kayo. Ano Ah, yun? ikot-ikot lang. Boulevard yun. Oo, ikot-ikot lang kayo. Mas maganda ba doon? Oh, maganda yan. Likutin nyo yan. Pupunta nyo. Liko kayo. Pamilya home yun. Pupunta sa inyo. Pamilya, doon. Oh, thank you po, shout out. Shout out po sa inyo. Salamat, salamat. Ayan, marami pa raw pasyalan dyan mga kanolit. At least naglilibot tayo dito sa ano, Legazpi. Ayan. Isdaan. Tama-tama yung pagbalik malilim na. May kakananan din dito. Wala nang dagat Di dyan. pa untang Legazpi rin daw yan. Pag kumakas, pabalik din. Kaya lang walang dagat dyan. Dito. Oh, si ano, Lapu-Lapu. Oh. Ang ganda. Wow! What a beautiful view. Wow! Ang ganda. Full storage ka na? Ay pa. Ano pa po? Yung tulay, yung ilog, nilagyan ng tulay para makatawid. Oh. Puro. Ito puro. I love puro. Puro Bicolano. Maray. Puro. Gusto mo picturean? Wow. Bangka siya. Na-adjust na. Kuha na muna. Ako Bicol. Okay. Okay.
Grabe, oh, tingnan mo, parang sa San Juanico Bridge sa mababa lang. Mayong kitang-kita, oh. Ganda ng view dito. Lupit. May mga tambayan pa talaga, oh. Pag gusto mong gamitin, ipasa mo na lang dyan. If you want. Pag napuno. Ganda. 100. Ano na kaya yung... Babaw na yung namimig. Ano kaya ang dulo na yun? Dulo. Siyempre dulo. Wala na. Tapos Paligaspi na uli yun. Wala na. Pabalik na tayo. Ito na talaga yun. Dead end na. Dead end. Ano lang to? Parang... Inano lang talaga. Ganda ng pagkakagawa. Ano lang talaga to? Pasyalan. Dati, pang lang to. Hmm. Ginawa nila ng paraan. Para maging pasyalan. Pantalan na. Port. Pantalan. Yan yung pinakang park. Apo. Yan yung park. Ito ko, sino to? Hindi ko nakita. Natatakpan ako. Si Machito yun, ah. Yo, yo, yo. Tapos paggabi ang dami na ilaw-ilaw. Dahil yung mga Kasi post. kita, ito po yung boulevard na to. Kita to dun sa Santo Domingo, dun sa may dagat din po. Kita to. Ito pala yung maliwanag doon. Oo, ito yun. Yung maliwanag dun. Sawangan Park. Sawangan Pala pa. yun. Sawangan Park. Hindi tayo galing, di ba? Oo, dyan. Hindi natin yung ma-enjoy kung hindi tayo bababa. Sigurado. Ang tanong, paano bumaba sa sasakyan? Tatayo? Alanganin na dyan. Close. Yan, ah. Nabibigyan. Yan, mga pay parking. Yun, oh. Maganda talaga rito, mga ano, malilim. Alas 5.
Ayan, sakto yun. Ano, tapos na tayo dito. Hindi dyan, oh. Ikot mo. Ayan, shoutout kay Kuya. Bistado yung lugar namin doon sa Labo. Ayan. Ano yun eh. Ayan. Taga lang kayo din. Taga, dahil ka din din. Santo Domingo yan. Saan ka sa Domingo? Santo Domingo sa Lapusan kami. Ayan, ang ganda pala ng pasyalan dito mga kabatak. Ayan o. Dami nagtitinda, daming tao. Ayan, Sawangan Park mga kabatak. Ayan. Makagandang place. Ayan. Dahil sa gabi daw rito, napakaraming tao. Ayan. Ayan. Dami nagtitinda, may mga mami, may mga ano. Ayan. Yun, may ano, may rainbow, may buhawi oh. Kuha. Wow. Punasan mo yung lens. Bakit? Wala nang ko, isig ko sana ko sasabihin ko magiling sa lens. Yan, tama. Okay naman na. Sige daw, sige. Tataram daw. So yan mga sabi ko yan Ayan mga kabatak, may rainbow, laki oh, tapos may buhawi oh. Okay naman, di ba? Ano lang? Ito mga kabatak, at nakabalik tayo ng Santo Domingo. Ayan. At punta naman tayo sa taas ng ano, pamilihan ng Santo Domingo bayan. At ewan ko kung anong gagawin namin. Mukbang yata. Ayan mga kabatak, abang-abang tayo. Dahil sila namimili kung ano ang bibilhin mga kabatak. Kaya natin yung dalawa. Sarap daw dyan eh. Ayan. Mukhang maraming kinukuha si Bicolana. Paramihan daw ito ng kain. Paramihan. Mga unlimited. Unlimited, paramihan daw to. Ayan o. Mukbang kami o mga kabatak ko. Kung kita ko na sticker ko. Ayun, subscribe na. Kuya Nolly Vlog. Pwede rin ako mag-type, ma'am. Eh. Wala siya sandalan. Hello po. Hello.
Dokan na lang. Wala na. Oh. Yan. Paramihan kami ng mga kain. Search na ni Madam. Ayan, Salamat dalawa. po sa pag-subscribe, ma'am. Yan. Hit niyo po yung all button para lagi kayong updated sa vlog namin. Nakita niyo na, ma'am? Oh, yan. Sinerge siya ni ma'am. Yan. Ayan. Ha? Yes, ma'am. Pero sa YouTube, ma'am. Oo, sa YouTube. Facebook yan, ma'am. Pero pwede na rin yan sa ano ito. Itong Canon. Ito. Ma'am, maganda ba sa ano? Bicolana, girl? Oo, di ba? Oo. Maganda, ma'am. Future ano to? Miss Universe. Pinagtitraining pa lang siya. Ilan tulog pa? Kaso laging puyat. Yan, yaw. Sige. Masarap yung ano, isaw ah. Isaw. Panalo ah. Sarap. Yan. Di ba open nyo sa YouTube sana? Pag-picture mo sana. Ma-open ba yun? Tababa lang. Sige, gusto nyo pa? Ba kayo? Open to, eh. Mamaya close na to. Masarap pala kaya gusto nyo pula na to. Hindi ka nagkamali. Masarap. Itong pamilyaya. Sarap nga. Masarap. Oh, yung nag-comment na sabi, sana magmukbang kayo dyan, sabi ko lang na Ito na, oh. Bayogatso. Yan. Ito na agad. Hindi ka na kukuha ng buo. Ang thumbnail nito, sinubukan sa Bicolana girl. Yan. Kuya Nolim Vlog. Pwede. Diba? Kailangan Sige nga. mamaya siguro meron Mamaya na. Magandang thumbnail yun. Hindi man ka na siguro nagkasubuan eh. Picture lang yan. Picture lang. Picture lang, thumbnail. Minsan lang kami magyaya. Di, wag nyo na lang escape yung patalastas pag yung doon. Bigla na promote. Pagkatapos lang, kailangan ulitin. Ang kita namin dyan yung hindi pag-escape ng patalastas. Kaya wag nyo escape. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat. Masarap. Promise. Pag nag-i-school ka, di ba 1 week, 5 days, lagi ka dumadaan dito sa taas. Ito talaga yung tambayan. Sambayan, tapos kainan. Kasi yung mga presyohan niya, Maraming pangmasa lang. No? kumakain. Mga affordable lang siya, pwede siyang pang-student. Mga asiguro lang siya. Affordable nga. Ayan. Para meron naman ang kain oh. Barbecue naman. Yan. Sana all. Isaw pa rin. Yan. Alright. Ayan, ilagay sa lagayan. Bak, masarap na. Sarap pa talaga. Ayan. Halo-halo, mix po ang ano mix ang... Uy! Yun. What is... Ano po yan? Sausawan. Uy! Salamat! Diba? Special tayo for today's Sausawan pa. Pisal oh. Ang tawag. Ayan na. Ayan po. Putol ka sa likod. Dapat kita yung mga movies. Hindi ka maano yung mga viewers. Gano'n ba? Nag-recon ka? Para makita to.
At least may idea na siya. Okay ba yan? Tara, let's. Tara, let's. Di ako naligo. Tara, let's. Let's. Yan. May... Yun. Oh. Diba? Saan ka tumingin? Bala sila kung saan manonood. Kaya nga. Against, ay wala na, di na against diet Ano to? siguro. Dito mga buyas. Para maiba naman sila. Against the light ko kasi. Against the at least kita. Ayun. Bibi ko. Barbecue. Bibi ko, barbecue. Sarap. Lami kaayo ang barbecue diri. Tigas. Legit naman ito. Bintang nga talaga yun. Hindi nawawala yung gusto niya. Another sa usawan. Kaya patuloy doon sa cellphone saan? Doon number. Ha? Cellphone. Dandan lang matumban. Kuha man top me. Mga yan. Ano? Kulang-kulang na pala. Sarap. Hindi pa agad sa live. Hindi against the pag dito. Ano mga magandang thumbnail niyo? Yung barbecue, nagsubuan. Tambil lang naman yan eh. Nakaya. Okay Kaya lang. mo? Ako naman daw kasi may thumbnail ka na kanina. Oo. Okay lang? Hindi ko uli naman ang ano. Kasi may thumbnail kasi. Thumbnail lang yan. Ay, dito barbecue eh. Akala, Yung ano ng goals yung isaw lang. yung isaw. Ikaw ang susubuan niya. Ay, ako ba? Oo. Kasi siya ang sinubuan mo kanina eh. Ah, sige, sige. Thumbnail pala, Thumbnail lang, oh. Yung ano daw, yung video. Ano ba maganda? Oh. Okay. Wow, ito. Oh, sige, sige, go. Okay. Okay, go. Ah. Ganda mo. Pataba pala to. Ano mo nga? Wala din. Nakapikit eh. Okay. Sapa. Kasi kapag kumakagat ka, diba? Dipil yun, Ano tama. ba dapat paano? Ganda. Tama lang pala, nakapikit pala nakapikit? talaga. Oh. Tama Tama. lang. Kasi pil na pil yung Ay, kinakain. tama. Oh. Wala na. Ah, bawal sumuko. Ano yan?
na yata ako. Sit na yata ako. Ay, kailangan. Harap ng sausawan? Ang dami palang binigyan ng sausawan, no? Hindi, pahabol ko. Agad daw ganon. Manghang na pala. Sarado. Manghang na. Grabe. Ikaw nagkuha ng taba ko. Hindi ako nagkuha. Hiningit sila. Ano, subukan natin yung isaw. Nakabili ko. Philippines. Sarap. Masarap na yung mat. Diyan ka ba bumili ako? Nag-uwi tayo ng barbecue. Dapat. Masarap. Kaya pa? Anghang. Susuko na si Bicolana. Namutla na, oh. Namutla na. Aba na itsura. Naku. Ayun na. Namutla na, oh. Namutla na. May itsura. Sarap. Okay na ako. Grabe. Mainit ah. Mainit ah.